nakikita, suko ay pwede mapakali. Eric Garcia, mega love shoutout. Ayan. Oh, dami na pumasok pala. Mr. Jadin, mega love shoutout. Ayan, Mr. Jadin. Learn Quran with me, mega love shoutout. Lalab, good evening everyone. Ayan. Joem S. EJ, Tamsak. Ayan. Lalab, salamat sa patamsak. Ayan, thank you so much everyone. God bless. Kakaisip sa'yo. Guys, tamsak kay host. Ayan. Mga lalab, tamsak naman si host. Tamsak lang sapat na. Saan ko lang yung electric na yun. Tamsak lang mga lalab, sapat na. Line Quran with me lalab, mega love shoutout. Ayan, don't forget to give me likes mga lalabs. Likes lang, masaya na si host. Ayan. Tulog, nakakaisip sa'yo. Ayan, 2 million mega love shout out. B-Boy si Kilan Vlog, mega love shout out to, so cute. Ayan. B-Boy sa Kilan, mega love shout out lalab, thank you so much. Sir, ayan, salamat po sa patusok ninyo dyan mga lalabs. Sisimula na naman tayong mag-ikot. Anong namang meron? Ayan, ikot. Hindi na lalab, hindi na. Nag-ano lang yun, nag-ano lang yun. Nag-ayos. Pagmamahal ko. Ayan, palablab pa ako nakapin, lalabs nakapin. Sana hindi nag-ikot. Kahapon lalab po na ikot, sana ngayon. Sana i-bless ni God yung aking live today. Ayan. Sana magnumayos yung aking live because yesterday, I'm too much upset because of the internet connection. Hayaan mo na mamaalam. Joem, ayan, ilan na ba si Joem? Laki ng bahay ni Joem. 4.81K. Pag-asa tula, number 1. Ayan, lalab, Joem, nasa bahay mo ako, lalab, Joem.
Hello, ayan, mega love shout out. Mr. Mapin Manhaw, mega love shout out. Cooking with Sophia, mega love shout out. Mr. Mapin, how are you, my friend? I'm gonna be your moderator, Lalab. Mr. Mapin. Mr. Mapin, you have no moderator. Mr. Mapin. Ayan, 4 million mega love shout out. YouTube no, mega love show. Wow, lalo kang gumaganda. YouTube no, mega love shout out, Lalabs. Good morning, salamat Lalabs sa patamsak mo dyan. Eric Garcia, nagbaba po ng bye, Eric. Guwapaha sa house, oy. Ayan, Lalabs, salamat, YouTube no. Advance Merry Christmas. YouTube no. DBN Lalab, good morning, Lalabs. Lalab DBN, mega love shout out. Good morning. Ayan. Mega love shout out everyone. Hindi niya alam, ma'am. Magbisaya ka na lang, ma'am. Alam niya yan. Josepa L. Adami. Team, totoo. Kapamilya team. Legit. Oo, napunta pala ako sa ibang LS. Ano ba yung nabasa ko? Napunta ako sa ano kasi natapos yung suhada. Kaya pala iba na yung mga pangalan. Joem, ayan pala po ako nakapin, mga Lalabs, nakapin. Mga Lalab, don't forget to give me likes. Ayan, YouTube no pa like, Lalabs. Ay, para lang sa'yo. DBN Lalab, good morning. Mangamda. Nisamot man kagwapahos na nakaagumhos. Amot sa mo YouTube na ay, dadang. YouTube na. At gabi. Tawa si YouTube no. Kalayo. OFW ako, patamsak po, premier mga Lalads. Salamat from OFW ako. Galat tamsakan natin yan. Ayan, Danpin from B-Boy. Joem Lala, pasoklaan na lang si B-Boy Lalabs. Dan na po sa bahay mo. Maraming salamat. Ayan, 5 million mega love shout out. Rati-rati. Lala Moys! Premier po, palambing idol ganda from Lala Moys. Lala Moys, mega love shout out. Kumusta ka na, Lalab? J-Dog, one party rin, mega love shout. J-Dog is in the house. Ayan, mega love out. J-Dog, nagbaba po ng bahay. Lablabin natin, mga Lalab. J-Dog, ayan. Ayan si J-Dog, nagbaba ng bahay, mga Lalab. J-Dog. Tanay, Lalab, mega love shout out. Hi. How are you, my friend? Thank you for coming. Yes, Lalab, I'm gonna give you moderator. You have now moderator. Ayan. Diverse Dade. Mega love shout out. Cultura. Hello, my friend. How are you, my friend? Thank you for coming. Diverse-sided. Ayan. May jacket na po kayong lahat dyan, mga Lalab. May mga jacket na. Ginagamit mo.
Sarso Pretty Host. Ayan, thank you so much, Lalab, my friend. Thank you. Thank you, thank you. Ayan, 7 million in the house. Miguel Lab, shout out. Pilipina. Yes. I'm Filipina, Lalabs. From Philippines. And how about you? You're from where? Where is your country? Ayan, Miguel Lab, shout out. Ano na naman yung loading-loading to? Papansin na naman ba to? Sayang duman ako ng Bicol, hindi kita nakita. Lalab, ang lawak ng Bicol. Wala talagang mag-welding at ano, maaga pa. Iiian. Coffee time! Ayan, DBN coffee time. Can I ask? Yes, Press July. It's okay to ask me. What do you want to ask me? What do you want to know me? Bicolana from YouTube Buno. Yes. San ka ba sa Bicol? Lalab sa Kamsur, sa Bula Kamsur. Dadaan ka pa ng Quezon, papuntang basta Naga, Pili, then papuntang Bula. Ayan. Texas, America. President is from Texas, America. Ayan. Ayan, Miguel Lab, shout out. President is from Texas, America. Mashallah. Ayan, nice place, Lalab. Is there a stairs? No, we don't have stairs here. Alam ko yan, from Lala Moise Motovlog. Ayan, Lalabs, dapat dumiretso ka na dito kaso lang it's very, very far away. Hayos, at sa lahat, good morning, Tamsak Dan. Ayan, Lalabs, salamat sa patamsak mo dyan. Sino yung may premier dyan kanina ng matamsakan? Doon ako nagtagal sa Kamsur, sa Del Gallego, malayo. L3, Miguel Lab, shout out L3. Hello everyone from L3. Ayan, si YouTube Uno nagbaba po ng kanyang pamamahay, mga lalabs. Sino yung may dibiyin? Eric Lalab, you still here, my friend? Eric Garcia. Joy Mix Vlog, Miguel Lab, shout outs. Sino pa? Lala Moise. Magmahal. Lady Biligan pa kaya sa puso mo. Hugot yan, Lalab, hugot. Sino pa? Magmahal. Patamsak pa ako na kapin, mga Lalab. May premier na kapin. Ayan, premier muna tayo sa premier. Lala Moise. Lala Moise Motovlog, patamsakan natin, mga Lalabs. Biglang nagbago. Patamsak po na kapin, mga Lalab. Ayan, patamsakan naman si host, mga Lalab. Don't forget to give me tamsak. Palike naman si host, mga Lalab. Thank you so much. Ang ingay ni host. Then full pack sa nakapin from DBN. Ayan, Lala Moise, dan sa'yo si DBN. My live. Ako now, 8 a.m. Pinas time. 8 a.m. malapit na, Lalabs. Malapit na ang iyong live. Ayan, patamsak po ako nakapin, mga Lalab, sa kanyang premiere. Hindi yun sa akin, ako lang mag-live. Ikaw lang yung pinapalive niya pero hindi talaga sa'yo.
Patamsak po, Premier mga lalab. Salamat. From OFW ako. Ayan, patamsak din si OFW ako. May Premier mga lalabs. Sige, mamaya patamsakan natin yung lalab. Dati na pala akong may tamsak. Pindan, ayun Lala Mois, dan si OFW ako. Pabalikan na lang lalabs. Cooking with Sophia, Miguel Love, shout out my friend. Thanks mga idol. Ang dami. Prepare na po muna ako ng live, lapit na oras. Mag-prepare ka na dyan. Ayan, patamsak naman ako nakapin, mga lalab na kapin. DBN short video, ayan. Viral na ba yan? Thanks, idol ganda. Wow, mashallah. Ayan, 1 hour lang, 2.4K. Joem, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. DBN from Joem. Sarap mag-upload pag daming views. Sige lang lalab, mag-upload ka lang. Good luck. Ang laki ng views mo. Sige mo lang upload, DBN. Naman ko. Pag ganyan lalab, meron ka niyan 10-10. Mag-upload ka uli, mag-viral uli. Meron ka uli 10 kay Lolo. Charlie Vlog 2034 available. Good morning, host. Lalab, good morning. Miguel Love, shout Charlie Vlogs, lalab. Salamat sa iyong patamsak. Ayan, 2 million Miguel Love, shout out. Kunin ko lang isa kong mobile. Wait lang. Mas madaming views pag umaga mag-upload ng short video, ate. Ayan, may ano pala si DBN. Nire-recommend ata ni Lulu yan. Ayan, patamsak po ako nakapin, mga lalab. Dan full pack sa nakapin. Dan na kayo sa nakapin, mga lalabs.
L3, you still here, L3? Wala na si L3. Umibig sa iba. Ko'y nagpadala. Ni hala. Charlie Vlogs, nagbaba po ng bye, Charlie Vlogs. Hala. Dansa nakapin from Charlie Vlogs. Ayan si Charlie, may available na 20-30 mga lalad. Baka meron kayong mga alagad dyan. Dibin, wala ka lalad mga alagad. Dan Polpak Joem, ayan from DBN. Yan lalab DBN, o sa bahay mo. Wow. Patamsak Premier mga lalabs from OFW. Ita. OFW then from Charlie, Dan Pulpak Charlie Vlogs. From DBN. Makilala ka. Ganda ng net ko ngayon, nakisama. Sa makisama. Yan, naglo-loading oh. Mahangin. Nakabuka tuloy yung bunganga ko oh. David, thank you. Ayan from Charlie Vlogs. Ayan, may available si Charlie 2040. Sarap kami sa'yo. Charlie Vlogs, mga lalab, baka may mga alagad kayo dyan mga lalab. 2040. O nga, gawa din ako ninja. Gawa ka DBN ng 10 ninja lalabs. Kasi kung magla-live ka, kakailanganin mo yan. Pang-ayuda. Gawa ka ng 10 muna DBN. Hello, sound right here. Hello, right sound here. Lalabs.
Paano mo ma-experience? Nahiya ka lang eh. Tanggalin mo yung hiya mo, kailangan makapal yung mukha mo. Katulad ni Os, makapal yung mukha. Huwag ka nang mahiya, mag-live ka. Paano ka nila makikilala? Para makasahod ng DBN. Para makaano ka na, makuha mo na yung Google Pin mo. Mag-live ka na, lalabs. Para walang manood. Oy, meron yan. Meron kang mga subscriber, meron yan. Meron yan mga lalabs. Yung mga talagang mangingisda. Papasok at papasok yan sa live mo. Kahit walang manood, okay lang yan. Sila na lang isdain ko. Sila na lang isdain mo ba? Ayan. Paano ka mag-live sa CPOs? Hindi pa ako marunong. Punta ka lalab sa YouTube Studio. Sa YouTube Studio mo. Ayan, lalabo. Tingnan natin ha. Ito, sample. Sa YouTube Studio lalab, meron doon pagpipilian. Reyno lalab, shout out Reyno po sa playing your harang host. Lalab, salamat sa pa-playing mo dyan. Ayan, sino ba yun, Charlie? Punta ka sa main channel mo sa YouTube Studio Lalab, ayan. Ayan, lalab, sa baba niyan, mayroong plus. Ayan, nakita mo yung plus sa baba. Ayan, lalab, click mo. Ay po. Nawala. Nakikita mo yan, lalab, sa baba. Merong Ito, lalab, oh. Punta ka sa channel mo. Punta ka sa channel mo, lalabs. Channel mo yan, di ba? Ayan, oh, channel ko yan, oh. Sa baba, may plus. Nakikita mo yung plus? Ayan, oh. I-click mo yan, lalab. Make up mo, mukha kang transgender. Buisit ka. Maganda na sana yung sabi mo, kaso lang yung dulo, transgender talaga. Ayan, lalabo, yung plus dyan. Click mo yung plus, oh, nakikita mo yung plus? Ayan, yung plus, ha. O, click mo yan. Ayan, may nakalagay dyan, ayan, oh. Upload, go live, create post. Ayan, create short. Ayan, click mo lang yan. Click mo yan. Tapos may sign in ka dyan. Mayroon naman pagpipilian doon kung yung live mo ay pang kids. Bakla ka ata dati, host. O, lala, bakla ako. Panira ka ng moment talaga, Reyno. Transgender. Grabe naman transgender. Panira ka ng moment, Reyno. Ugag talaga si Reyno. May gusto kay host. Hindi. Si Reyno. Buwang yan, buwang. Ano yan, mapang-asar. Maganda na sana yung pinakaunang message mo, kaso lang yung ending ba yan? Ada kung transgender, grabe naman. So, pasabugin kita dyan, Reyno eh. Transgender ka dyan. Walang itlog.
Ayan, mega live shoutout everyone. Buang pala siya. Buang yan. Nasa ano yan, Canada? Si Reno. Reno Milano dyan. Pwede ba yan pang ano, pang halo-halo? Yung mga snow ba sa labas, pwede yan, ano yan, inumin? Malinis ba yung snow? Nabuang sa'yo si Reno. La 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 la. Di ba parang may napanood ako mga lalas na nagbablog? Parang Pilipino rin ata yun. Ginawa niyang ano. Di ba pag nagtitinda ka ng halo-halo, kailangan mong durogin yung yelo? Crushed ice. Tapos parang ano, hinalo niya sa halo-halo. Malinis ba yun, Reno? Yung ano ba yun? Niebe? Niebe. Yung mga snow. Babae ka talaga, host. Pag sure. Oo, lalab. Babae talaga. Nagpapanggap lang. Famous the cake kung babae ka talaga. Loko-loko. Wala man kitang bitlog, may Pokemon. Ayan. Palipad ka na daw, Reno. Di lang kaya sabihin. Ha, babae talaga yan. Loko-loko. Gala talaga. Ayan. Talaga. Babae ako, lalab. Oo, corn halo-halo. Hoy, Reno. Yan anong ipalipad? Bulbol. Wisit. Palipad mo yung bulbol mo, Reno. Baka marami pang mapuwing yan. Lord bless. Ayan. Di mo publikan, lalab, shout out. Ayan, God bless everyone. May bulbol ka ba, Reno? Wala ata. Ubus na. Ano kasi ngayon mga lalab sa Canada malamig? Kay Taglagas. Taglagas yan. Appreciate you from Demo Publican, my friend. Miguel, shout out. Taglagas ngayon yung mga dahon sa sa Canada. Kasi nga naglalaglagan na, nag-start na tayong snow sa Canada, di ba, Reno? Meron may split ends. Boyset. May split ends daw, Davey. Kailangan nung gamitan niya ng shampoo, Reno. I got nothing but love. Ayan, from Demo Publican. Demo Publican, lalab, thank you so much. God bless. May split ends. Kailangan mo tayong paayos sa sa salon. Reno. Pa-straight mo. O gamitan mo ng plancha yan. Paano magbigay ng moderator host? Lala, pag mga ganyan, di ba nakita mo yan, oh? Di ba ganyan, nakikita mo yan sa mga sa live? Yung mga pangalan na yan, mga lalabs, Charlie Vlogs. Sa gilid ng pangalan mo dyan, may makikita ka dyan, tatlo. Tatlong tuldok, lalabs. I-click mo lang yan, lalabas yung moderator. May pagpipilian ka dyan. Dyan sa mga pangalan na yan, sa gilid ng mga comment. Katulad nito, Charlie, ha? Ayan, Charlie, nakikita mo yan, lalabs. I-click ko sa gilid. O kaya pag cellphone yung gamit mo, lalabs. Ito, ayan, yung pinakababa, add moderator. Pag cellphone pala yung gamit, ito lang gagawin mo, lalabs. Ayan, yung mga pangalan, di ba? Click, action. Lumalabas na. Sa pinakababa, add moderator. Yan, famous the K. Hindi yan si Reno naliligo kasi malamig sa Canada. Nakuha mo na Charlie, pag gamit mo pala computer, ganon yung sinasabi ko.
Yung parang sa gilid ng mga comment na yan, meron dyan 3 dot. Di ba nakikita mo yung si Debian sa taas, nakapin? May nakita kang 3 dot, di ba? Kasi computer yan. Pero pag cellphone lang, lalabs, i-click mo lang yung yung comment nila. Ayan, sa gilid niyan, makikita mo dyan, go to channel, this channel sa pinakababa, moderator, add moderator. I-click mo lang yan, lalabs, makikita mo, try mo, lalabs. Di ba pag pag may mag-go to channel ka, i-click mo lang yan, yung comment nila, Okay, host from Charlie Vlogs. Ayan, 3 million megalab siya. Last tanong, Jose, paano ipin? Ganun lang yan, lalab. I-click mo rin, lalab. Ganun din. Tapos nakalagay dyan, pin message. Ayan, di ba may nakalagay dyan pagpipilian sa una, go to channel. Sa pangalawa, ayan, Ayan, yung pangalawang message. Same lang, lalabs, dong sa moderator. Di ba yung sa moderator sa pinakababa? Yung sa pagpin naman, yung pangalawa. Di ba yung una, go to channel? Tapos yung isa, yung pangalawa, nakalagay pin message. Click mo lang yan, lalabs. Di ayan, Yung pangalawa, di ba? I-click mo yon. Katulad lang, ayan yung add moderator na sa baba. Pangalawa lang yan. Ayan, Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Migalab, shout out my friend, Cooking. Ganun lang, lalabs. Okay, Yos, thank you so much. Malapit ka na bang mag-live? Pwede ka nang, ilan na ba yung mo, Charlie? Pwede ka nang mag-live. Tingnan natin. Charlie, hindi mo to main channel, sa? Galing mag-explain, oy. Bilaw kan tuloy ako. Charlie Vlog, kaya nagbaba ng bahay. Charlie Vlogs. Ayan si Charlie, nagbaba ng bahay, Charlie. Isip sa'yo. Ayan, Permelan Migalab, shout out. DBN, try mo mag-live, lalabs. Sa unang live mo yan, maraming tao yan. Kasi fresh ka pa lang, fresh. Alam nila, bago ka, maraming papasok yan sa live mo, sure ako. Ayan, Permelan Migalab, shout out. Umalis na si Reno, saglit lang naman yun magbisita. Nasa work ata yun. Or natutulog. Ano yun, Dang? Ayan, Parmelan Megalab, shout out. Ayan, 14 thumbs up. Thank you, everyone. Pinasilip lang ni Rino, bulbul niya, nawala agad. Baka nasa work yun, DBN. Nasa work yun, kung ano lang yun, saglit-saglit. Baka nagpunta lang yun ng CR. Para sumilip.
Pag-isipan ko muna. Sige, lalab, take your time. Pag-isipan mong mabuti. Ayan, Charlie, may 2030 mga lalab. Charlie Vlogs. Pag-isipan mong mabuti, lalabs, DBN. Okay. Ng iyong radyo, ng syota mo. Ayan, 4 million, thank you. Okay na, okay na. Tinamunay kang mag-cam, tata makaka-copyright ako. Muto may building na sipay kidi. Ayan, 4 million, thank you, thank you. Libyan, wala kang pasok, lalabs? Nabs ka ba napasok sa school? Diba college ka na? King radyo. Mo na lang na marami. Ganis CH, I love you, baby. Oh my God, you love me. Reyno, mega love shout out. I love you, baby. From Ganesh. Really, you love me? Ganesh CH, I kiss you, baby. Oh my God. Ganesh, thank you for coming, my friend. How are you? Debian. Sana all love. Love talaga. Huwag nga yan lagyan ng jacket. Baka ano na naman yan. Bastos. Kung ano na lang sabihin yan. Love you, baby. Ano ba yung sabi niya? I kiss you, baby. Shuhada. Better to give me likes, Ganesh. So that I will be happy for you. Give me likes. My live. Cool.
Sabi ni Debbie yun, sana all daw. Hi, Lilalab. Good morning, Lalab. Migalab, shout out. Hi, Lilalab. How are you? Good morning, Ustamsak. Dan salamat sa patamsak mo, Lalab. Delikado na, host. Love ka daw niya. Bastos yung mga ganyan, Lalabs. Pag binigyan mo ng jacket yan, kung ano sasabihin yan. Mga ganyan, bastos yan. Ibang lahi. Ayun, Lalabs, salamat sa paharang mo, Lalabs. Cooking, Lalab, nandito ka pa ba, cooking? Delikado ka, host. Ka daw niya. Tay tayo dyan. Ayan, cooking with Sapia. Nagbaba po ng kanyang bahay, cooking. Ayan, thank you, Harley TV. Lablabin po natin ang kapin, mga Lalab. Alex Tampol Vlog. Tamsak. Lalab, Miguelab, shoutout, Sir Alex. Harang pa, Lalab. Salamat sa paharang. Salamat po sa paharang, Sir Alex. Ayan, harang pa, Harley. Sir Harley, Miguelab, shoutout. Salamat po sa paharang. Someone. Hello. Alex Tampol, ano to, maulan. Under the Sea short video. Ayan, Lalab, ang bilis naman ng short video mo. Salamat from Alex Tampol. Ano ba yun? Parang mga tubig-tubig. Kumusta na? Shout out, Gigi. Ayan, 6 million Miguelab, shout out. Salamat from Alex Tampol Vlog. Kay nakikita. Ayan, Charlie Vlog, may 2030 mga Lalabs. Baka meron kayong yan mga extra banana. Meron, Alex Tampol Lalabs. Si Charlie Vlogs, may 2030. Baka meron ka dyan. Dinailing. Kay malimutan. Ayan, Dan Harang from Harley TV. Lalab, salamat sa harang mo dyan, Lalab Harley. Ayan. Palablab po ako nakapin, mga Lalab Harley TV.
isipan. Alex on the way from Harley TV. Yan, Sir Alex, on the way si Harley Lalabs. $5 million, Mega Love shout out, 16 thumbs up. Ayan, thank you. Ay, Harley Vlog, nagbaba ng buy, may available 20-30 mga lalabs. Baka meron kayo dyan mga alagad, pwede na kayo magpalit kay kay Charlie. Sa'yo. 5 million Mega Love shout out. Bukod isipan. Dahilan. Makatulog. November 28, 2022. Ayan, Harley Love. Nasa bayan ako, Harley. Ayan, may harang ka lang. Idikit ko to sa'yo, Harley. Si Harley, idikit ko to sa'yo. Harang ulit from Harley. Ayan. DBN. Ayan, Lalab. Salamat, Lalab, DBN. Puso. Ayan, Harley Lalabs. Meron kang harang. Makatulog. Nakakaisip sa'yo. Ayan, Harley Lalabs. Nasa bahay mo ako. Isipan. Ayan, Harley, meron ka pang harang, pangalawang harang. Ayan, Harley, tapos na yung harang mo, Lalabs. Ayan, oh. Kanta ka, host. Anong kakanta, Lalabs? May mga martis kayo sa labas. Naiya ko. Ayan, Lalab, ho. Charlie Vlog ongoing from Harley TV. Ay, Lalab, pinapanood ko pa, ha. Panoorin natin ng 2 minutes para di siya malagas. Ayan, Charlie Vlog, may available 2030. Ayan, Lalab, Harley, baka meron kang mga alagad dyan, Lalabs. Harley Vlogs. Harley TV. Lalab, bigay ko to sa'yo, ha. Ayan. Ayan, 5 million Mega Love shout out. Cooking with Sapia po, nagbaba ng buy. Lablabin natin. Kay nakikita. Ano yan, mani?
Saan galing yan? Ayan, 6 million in the house. Miguel, shout out. Palablab po ako ng kapin, mga lalab na kapin po. Ayan, si Harley, lalabin natin. Ako'y di mapakali. Ikaw lagi. Ronald, my love. Miguel, love, shout out lalab, Ronald. Ayan, lalab, Arlie. Pangalawang dikit sa'yo, lalab ha, Arlie. Ronald, my love. Ayan, ang laki ng views ni Ronald, my love. Sana all. Naman, puso ko't isipan. Ayan, Lala Barley. Ronald, my love. Ayan, 4 million in the house. Thank you so much. Ayan, Lalaba. Pangalawang dikit sa'yo. Harley TV. 20 tayo or 30 from ano? Harley Vlog. Ronald, my love. Ayan, si Ronald, my love. 5 hours, 5K, 1K. Kay Soto Victor Wimbayanas, mas magaling pa si Kai, sabi Jordan. Ayan, Ronald, my love. Pinapanood ko yung ano mo. Ayan. Ronald, my love. San famous Ronald, my love? Famous yung temong lalakihan ng mga views niyan, lalab DBN. Kasi yung kanyang ano, content is basketball. Mga pang ano, kaya malakas yung views. Hey. Ayan, 3 million Miguel Love, shout out. Harang naman uli from Harley TV. Lalab, salamat sa iyong paharang, lalabs. Sino naman yung dumating? Sino yun? Well na po, salamat viral lahat videos ko. Salamat sa Diyos sa po. Ayan. Wellington Pasos, Miguel Love, shout out. How are you? Wellington Pasos. Ano siya, lalab? Yung kanya kasing ano, content. Puro ganyan. Puro about basketball. Kaya malakas yung kanyang views. Yan ang content ni ano, ni Harley, wala ako. Yan, yung kaya ko lang, thanks. Ayan. Kailangan ko. Ay, grabe yung alikabok ko. Hayaan mo. 6 million Miguel Love, shout out. Mamaalam. Yan lang ba yung kaya mo, Harley Lalas? Baka meron ka mga 10 dyan. Ayan. Si ano meron 10 to 20. Ayan, 5 million. Thank you, thank you.
Gandaan nyo thumbnail nyo at gawa kayo ng fair use ng mga sikat. Doon tayo magkaka-view. Plus hanap kayo ng mga FB group na yon. Ang pinag-uusapan at dapat alam nyo gumamit ng hashtag. Debian, kaya yan. Ha? Dasan si mama. Pero yulog mo. Ano yung tagahulog mo? 6 million Miguelab. Shout out. Mga lalab, wait lang mga lalaba. May martes kasing dumating. Wait lang po 2 minutes lang mga lalab. Love shout out. Ayan 10 million Miguel.
Kabay, Miguel Love, shout out, lalab, kabay. Yan, 10 million, Miguel Love, shout out. Madam Alma, kumusta ka na po, madam? Lance, Miguel Love, shout out, Lance. Bigyan kita ng jacket, Lance. Host, malaki na belly mo. Opo, malaki na. Mag 7 months na, madam. Okay lang po. Ayan, 7 million, Miguel Love, shout out. December po, 7 na. Excited ka na ba? Oh, super. Super na, madam. 8 million, Miguel Love, shout out. Sobrang malikot. February 15, madam. Lalabas na, due date. Ano naman? Gender reveal, surprise. Surprise. Nagpunta na ako, madam, nung yung November 8. Hindi nakita. Kasi yung kanyang mga legs magkadikit. Ayaw niyang pakita. Tapos siya kasi nakabaliktad, suhi. Natatakpan ng dalawang paa. Ronald, my love. Try ko ulit sa January. Do vlog, Merry Xmas po. Good morning po. Do vlog, lalab. Merry Christmas. Ayan. Advance Merry Christmas. Ayaw niyang pakita yung kanyang kitas. Ayan. Ronald, my love. Ayan, nagbaba ng bahay. Harley TV dan from Kabay. Di ba, Ronald, bawal naman kasi yung sinasabi mo nakuha ng mga sikat? Yung sa'yo kasi meron kang permiso. Ayan, Lisongson, Miguel Love, shout out, lalab, Lisongson. Nakaka-survive pa lang po sa WSOs, ang hirap. Monetize ka na, do vlog. Kabay, may bakas na. From Alma Albiar. Lisongson, 20. Tamsak, 20. Thank you. Ayan. Ronald, my love. Ayan, nagbaba ng bahay. Harang uli. Lalab, salamat sa paharang mo, lalab. Upuhos. Wala pa 1 week. Congratulations. Ganun talaga yung ganun talaga, lalabs. Kailangan mong paghirapan para ma-feel mo. Yung iba kasi binibili lang nila yung WH, hindi sila nahihirapan. Ayan, salamat din, lalabs. Yung iba kasi mabilisan, din nila nararamdaman yung hirap ng ng WH ng subscribers. Kasi may pera sila. Alma Albiar, dan sa short video mo. Natin yung video mo, madam. Do vlog, laban lang. Ganun talaga, lalabs. Short video ba to, madam? Ayan. Ayan, 6 million, Miguel Love, shout out. Ayan, si Kabay, nagbaba ng bahay, Kabay. Alma, nga po, hirap po, pero masaya pag namuni na. O, lalab, sunod naman, iisipin mo yung naman. Google Pin. Hindi ka pa tapos. Wala pa yung Google Pin mo. Maraming pagsubok na dadaanan bago ka makasweldo. Road to 1K host.
Kabay Road 1K, patingin ng bahay mo. 980. 20 na lang pala. Kaya ka bang mga alagad, labs? Sige, nandito ko sa bahay mo, Kabay, ha. At padikit mo na kay Madam Alma, ipin kita ano, Kabay, sunod kita lalab, ha. Kay Madam Alma. 20 na lang pala sa'yo. Day 2, ayan, exploring Penobscot Bridge. Pinsunod, host, ayaw pa pumasok sa Chrome. $10 ko pero sa YT Analytics malaki na Pwede na yan, lalabs. Mag-apply ka na ng ano mo, pin. Google pin. Mag-try ka na mag-apply, do vlog. Ayan, Madam Alma, pinapanood ko yung video mo, Madam. Bale, wala sa'yo. Lagi, yan naman si Jill. Madam. Nipon, maklog. Madam, ayan, panoorin ko ulit yung video mo, Madam. Meron kang harang, 5 million shout out. Kabay, wag ka umalis, Kabay, ha. Sunod kita kay Madam Alma. Padikit mo na, lalabs. Do vlog, full support na sa'yo from Alma Albiar. Ayan, Madam, meron kang harang. Ayan, Madam, oh. Do full support sa'yo from Alma Albiar. Nadang. Ma'am Alma, salamat po sa bakas na lang po kita babalikan, Ma'am Alma, ha. From Do Vlog. Nagla-live ka na, Do Vlog? Dennis Sario Vlog, tamsak na. Ayan, Sir Dennis, Miguel, shout out po. Ayan, si Kabay, mga lalab, road to 1K po. Masama. Ayan, Kabay, sa bahay mo ako, Kabay, ha. Meron ka palang silent LS upcoming. Ayan, Kabay, ha. Idikit ko to sa'yo, lalab, ha, Kabay. Ayan, nasa bahay mo ako, ha. Ayan, Kabay. Kabay channel. Alala. Di na magkita. Ayan, Kabay, panoorin ko yung video mo para di siya malagas. Okay, salamat. Ayan, Kabay, ASMR Mukbang Kabay channel. Ayan, lalabha. Ayan, Kabay. Ano ba itong niluluto mo? Sutanghon? Pansin ko sa iyo, lalo ang maganda ngayon. Sana all po. Ayan, lalab, salamat. May paano-ano pa. Bula-bula. Salamat, lalab. Salamat. Salamat, Do Vlog. Diamond Med, bigla shout out, Miss Wahos. Miss Wa pala to. Kala ko sutanghon sa pares lang ba yun? Miss Wa, iba pala yung sutanghon.
Ayan, 8 million big love shoutout. Dennis Sario Vlog, nagbaba ng buy. Ma'am Alma, main po ba? Binakas mo sa main ko. Ayan, from Do Vlog. Ay, lalab, dikit na to sa'yo, kabay. 19 na lang sa nakapin. Mga labda na po ba kayo sa nakapin, mga lala? Kay Madam Alma. Pawas po ako sa kanyang video, mga lalabs, kay Madam Alma. Yan po tayo kay Kabay. Road to 1K po si Kabay. 19 na lang kay Kabay. Mag-graduate na siya ng 1K. Congratulations, Kabay. Good luck to your channel, lalabs. Salamat pa sa bit host. Ayan, be prepared to walk alone is temporary here. Miss Lalab, everyone is temporary here. 9 million, Miguelab, shout out. You are correct, Diamond Med. Rodi Raheta, 6:50 p.m. Central Time. Rodi Raheta. Trend ora, maayong buntagos. Miguelab, shout out, positive vibe sa lahat. Nakagraduate na ako kapon, nilagasan ni Lolo 20 host. Lalab, ganun ba lalabs? Madam Trend, Miguelab, shout out. Ayan. Sana yung mo lalab, sana yung link mo, link. Ayan si Kabay, mga lalab, road to 1K. 20 tusok po host from Do Vlog. Salamat na labs. Ayan si Ronald, my love. Nagbaba ng bahay. Madam Trend, Miguelab, shout out po, madam. Ayan, 8 million, Miguelab, shout out. Nakadikit na to sa'yo. Tulog ka. Bakit may aswang? Kilala ka. May bakas video mo host from Alma Albiar. Ayan, Kabay, pangalawang dikit lalab ha, Kabay. Ayan, lalab ha. Panoorin mo na natin. Itamsak ko to sa pero panoorin ko muna. Harang from Kabay. Lalab, salamat sa paharang mo. Ano isang mobile ko para? Kasama ka. Trin Oramay Jordan po sa iyo from Kabay. Harang. Lalab, salamat sa paharang. Sarap. Ayan, ibuk man ni Papa ay. Ayan, lalab ha. Kabay, nasabay mo. Ayan, yung dugi-dugi mo. Ayan, naka-red pa siya, oh. Trin Odan from Alma Albia. Mga lalabs, yung nakapin po. Road to 1K po yung nakapin, mga lalabs. Ayan, lalabs, yung dugi-dugi mo ha. Ayan. Magtamsak ako sa mo. Highly lalab, Miguelab, shout out nagbaba po ng bahay. Yun nakapin po. L3. Thank you, host. Ayan. Harang pa, Madam Alma. Salamat po sa parang, Madam. Oh my goodness. Ano ba yan pa?
Mama. OTW Kabay, salamat from Trend Orama Studio. Ayan, Kabay Studio Dan from L3. Yan, salamat po, Madam Trend. God bless. Nawala yun. Yan, lalab, tamsak ko sa ano mo, sa premiere mo ha. Kabay. Mga lalab, palablab pa ako nakapin. Ayan, road to 1K po. Alma Albiardan from L3. Malulubat naman na. Ay. Ang palatandaan, lalab, may galab, shoutout, palatandaan, lalabs. SO, mga lalabs. Ayan. L3 dan din po sa lahat from Kabay. Panahon. Harley ay nababa na bahay. L3, we are connected already. Ibig mo. Alma Alverdan po from Trend Orama Studio. And salamat po, Madam Trend. God bless. Ayan. Ronald My Love. Yan si Ronald My Love. Marami itong alagad si Ronald My Love ah. Kontak, ngunit lobat ka. Ma'am Alma, alagad naman po pala. Dinikit mo sa akin eh. Ayan. From Dubla. Basta lalab Dubla, pagbakas sa kay Madam Alma, nagsukliyan ng main channel. My love will see you through. Ronald My Love. Sunshine, tamsak. Sunshine, salamat sa patamsak mo. Harley TV, nagba po ng bahay. Main po dapat, ma'am. Ayan. Share you hop. Buwan na Lapagan. Ayan. Paano po kita mabalikan, ma'am, from Do Vlog? Ano yan, lalab? I-search mo lang main channel niya. $7 million, Miguel Love, shout out. Diamond Med, Miguel Love, shout out, my friend. How are you? Brazil Tiama. Ayan, Sir Yuho from Brazil. Diamond Med is from, Middle East. How are you, Diamond Med? Ikaw, sinta, hirati. Kahit saan. Dublag, hindi lalaki bahay mo kung masyado kang picky. Ayan. Namiss kita. Kontak, ngunit lobat ka. Lobat pa ba? Pag-ibig mo. Thanks God naman nakikisama yung ating internet ngayon. Pag wala talagang
Nagwi-welding, wala namang problema ang internet. Doblag, don't worry about it, just don't connect. Boite, Tiladesa, Chinese, Koreana, o Japanesa. Okay, lalab, no problem. Bira lang ikaw, loading host. Opo, ngayon medyo okay yung ating connection. Patamsak mga lalabs. From Palatandaan, kumusta na ba si... Mga lalabs, 17 na lang sa nakapin. Mga lalabs, please connect on the pin. Mga lalabs, Palatandaan, patamsak. Meron kang premier lalabs? Palatandaan. May premier siya. Sige, tamsakan natin. So, hindi kita palatandaan na. May premier ka pala, ha? Ayan, patamsak po kayo palatandaan. May premier siya, mga lalabs. 5 million mega love shout out. Haba ng harang. Harley TV, ayan, nagbaba ng bahay. And host, 8,574 na, road to 9K na tayo. Bigay na 26 na lang. Ayan. Pel M Portuguese. Ayan. Entende. Ayan. May bakas na kapin from Alma Albiar. Ayan, kabay, suklan mo lalabs yung mga dumikit sa'yo, ha. Ang palatandaan dan po from kabay. Tamsakan natin si palatandaan. Wait lang at may harang. Ayan, kabay, nasa bahay mo ako. Good morning, hello, KKK. Ayan. Hala, bakit ganun, lalads? Ba't kanina 17 na lang? Blooming Kaos, babae anak mo. Ayan, from Madam Alma. Sana nga, Madam. Marami nagsabi. Salamat, Madam Alma. Ayan, 6 million Miguel Love shout out. Kay nakikita. Harley TV, ayan, nagbaba po ng bahay. Si Harley TV, lablabin natin mga lalabs. Ayan, si road to 9K, si Ronald Mylab, sana all, road to 9K. Palatandaan na nandito ka pa ba, lalas? Palatandaan. Ayan, tamsak na lalas. Palatandaan. So good. Ayan, palatandaan, nasa bahay mo ko lalab, ha? Ayan, Brazil, from Sergio. Sergio is from Brazil. Makaisip nyo.
Sleep in the most important thing. If you give it more than its value, you will not regret it. Yes, Diamond Med, it's good. Haba ng hereng. Ayan, Harley TV po, nagbaba ng bahay, Harley. Tapos lang natin yung harang. Ang laman, puso ko't isipan. Musta dyan, Pinas ngayon, no? Lapit na Pasko. O nga, madam, ano pa rin, mataas yung mga bilihin. Walang pagbabago. Lalong tumataas yung mga bilihin. Mahalang mga bilihin dito. Mike Dilarama, Miguel Love, siya to pwede po pa jacket. Thanks po. May jacket ka na, lalabs. Mike Dilarama. Sukot isipan. Lalong mahirap ang buhay. Yun nga, madam. Mahirap na nga, lalo pang pinapahirap. Yan. 8 million, Miguel Love, shout out. Lalo na ngayong Pasko, yung sibuyas, naku, sobra ng mahal. Lahat na nagmamahal. Pati kuryente ang mahal. Sabi nga sa balita kagabi, lalo pang tataas ang kuryente. Patay tayo dyan. Kaya nga lalong kawawa ang mga mahihirap. Yun nga, madam. Buti pa yung mga mayaman, walang problema. Yung mga mahirap lalong naghihirap. Pag tumataas lalo ang kuryente, kawawa naman yung mga simpleng mamamayan. Oh. Yan, road to 9K si Ronald, my love. Ayan, 7 million Miguel Love, share 25 thumbs up. Thank you so much, mga lalabs. Kabay, nandito ka pa ba? Wala na? Wala na si Kabay? Lee Sungson, ayan, nagbaba ng bahay si Lee Sungson. Host, tanong lang po ako pag may papaplay ako ng ilang days or weeks ang 1KWH. Kasi lalabs, yan pag nagpa-play ka ngayon, after 2 days, 2-3 days pa, pumapasok yan. Kasi within 3 days, kayang lalabs. Depende sa nagpe-play sa'yo, lalabs, kung kaya niyang kung marami siyang ma-play sa video mo, kung kaya niya yung 500 WH sa buong maghapon. Tapos papasok yun within 3 days. Mga lang lalas, mga siguro, mga 1 week. 1 week Kabay, 1 week. One week yan, lalabs. Nanalo ako, binigyan ako ng likes and views
Nawala lahat ng views, kinain ni Lolo. Wala rin yun, madam. Hindi yan legit. Hindi legit. The hardest thing is that you live in the life of person that you cannot own or dispense with. Dito lang ako, host. Patamsakan natin saan na ba yun si ano? May premier si Palatandaan. Ayan, tamsakan natin. Mga patamsak naman ako sa premier ni ano. Iba muna kita kabay ha. Hola lads. Ayan, patamsak po ako sa premier mga lalab. Kabay. Ayan. Iba mo lang yung link mo lalabs. Hindi kita sa baba bigyan ng banana. Ayan, 8 million mega love share at 25 thumbs up. Ano ka ba kabay? Nabili ka ba ng WH? Pero kabay, hindi yan agad-agad ano. Hindi mo agad pag nagbili ka ng 1,000. Halimbawa, bumili ka ng 2,000 WH. Ibibigay niya sa'yo ng isang bagsakan. Siguro, sa within 1 week, kaya niyang ibigay sa'yo yon. Papasok yun sa ano mo, sa account. Yung WH, pero kakainin pa rin ni Lolo yun. Tapos dapat palagi kang mag-upload ng video para di gaanong bawasan. Ayan, Tren Orama Studio, nagbaba po ng kanyang bahay. Hindi ka naman yan bibitawan hanggat di ka namuni. Kung bumibili ka ng WH lalabs. Waray-waray Chacha Mix. Ayan, from Tren Orama Studios. Mga lalab, patamsak po ako mga lalab sa nakapin. Mga lalabs, may premier po ang nakapin. Oo nga, host. Kasi di man agad yan, papasok lalo na pag binibili mo. Di ba, madam? Ganun yun. Kakain pa yan ni Lolo, lalo na mapapansin niya bakit parang ang bilis naman ng tumaas ng WH nito. Papansin niya yan. Madalang na ako mangisda, Les Lagas. From Alma Albiar. O nga, madam. Dapat daw masipag ka mag-upload ng short video kasi pag nagbabiral yung mga short video, meron kang plus 10. J-Black, patamsak premiere from J-Black. Meron kang plus 10 kay Lolo. Automatic niya atang binibigay yan. Mike Dilarama, tip in techniques. Si Skarky. Ayan, 9 million megalag shoutout, create viral analytics using AA Plus and B2B Plus program. Mike Dilarama, please connect to Diamond Men. This is Arabic words. Ayan, 8 million megalag shoutout. Patamsak pa ako nakapin mga lalabs. Kabay, baba mo yung link mo lalabs. Saan na ba yung link mo? Kailangan mo pa ng 15.
Ayan, 7 million Mega Love shoutout. Doon na po kayo nakapin mga lalab kay palatandaan. Naman sikot-ikot. Panira ng live. Andyan na naman siya. Si Loading. Joem SEJ. Ayan. Rodi 7:16 PM Central. Sir Mike Dilarama, paano po ba makakadang WS? Anong proseso? Bumili ka lalabs nga. Hindi agad-agad makakakuha ng ano. Stay safe host from Almabiar. Wag mo lalabs madaliin ng WH lalabs. Ano? Kabay. Kailangan mo lalab, be patient lalab, maghintay ka lang. Huwag mong madaliin ng WH lalabs. Kung nabili ka ng WH, madali lang yan. Ilan ba yung binibili mo? Ninang Lo, Mega Love, shout out. Bayo sleep mode na work naman bukas. Sige po madam, maraming salamat. Dana po ba kayo mga lalab sa nakapin? Upcoming thank you from Loho Vlog. Ninang Lo, Mega Love, shout out po. No, my friend, hope in life give us strength and does not give in to anyone. Mike Dilarama. Ayan lalab, follow mo si Mike Dilarama o si Ed Skarky. Nagbebenta ata yan ng mag-ano ka sa kanya lalab, mag-follow. Kay Ed Skarky, baka matanyan. Pero may bayad. Lalab, yung advice ko lang sa'yo lalab sa kabay. Kung meron ka lalab, marami kang cellphone, advice ko lang to kabay ha. Kung marami kang cellphone lalabs o meron kang laptop, gawa ka ng ibang account na hindi katulad ng account na ginagamit mo ngayon ha. Ibang Google account. So ngayon, kung meron kang mga mobile lalabs, pwede mo naman i-play yung sarili mo. Yes, it's already 9. May ano na? Ha? May si Jumar? Mag-welding na. Good morning. Nag-welding na nga. Nag-loading na nga. Ayan, 7 million. Mega Love shout out. Joem SJ. Basta kabay, ganun lang yung gawin mo kabay. Gumawa ka ng ibang account na hindi katulad ng account na ginagamit mo ngayon na kasi mapalo ka ni Lolo. Yun lang yung advice ko lalab. Kung marami kang gadget, marami kang cellphone, pwede mo naman yan i-play yung sarili mo lalab. Pasok naman yan kasi natry ko na yan eh. Yan lang yung advice ko sa lalab ha. Yung mga video mo, ilagay mo sa play. Then pag nag-play ka gamit ng ibang account, mo lang yung lalab, play all. Play all mo lang, saksak mo lang yan yung mobile mo magdamag. Halimbawa magdamag mong ipi-play yan. Within 2 to 3 days lalab, papasok yung WH mo, maniwala ka sa akin. Ginawa ko yan. Araw-araw mo lang gawin yan or mag-silent LS ka sa gabi. Para pasok yung WH mo. Magdamag ba naman naka-play yung mo, may mga magdatamsak dyan. Makakuha ka ng 10 hours na WH, di pwede na yon. Within 3 days, makakakuha ka ng 200 Within 3 days sa isang, within 3 months lalab, 4 months, kaya kang mamonetize, kaya mong ma-reach yung 4K. Basta yun na
sarili mong account. Basta ibang ano ha, yung YouTube channel mo, i-play mo yung mga video mo, ilagay mo lang sa playlist. Gabi-gabi yan, bago ka matulog, i-play mo yan. Or kung may pera, pwede ka naman bumili, lalab. Alam ko dati, nagtanong ako nun yung ano eh. Basta yung offer sa akin, 4,000 WH, 4,000 pesos. Ganon. Dahilan. Hi din natin, Miguel Love, shout out lalab. J Black patamsak sa premiere. Ayan, hi din natin, Solid Corby Genetics. And bless you well, health and wellness, the owner of the channel. Thank you so much, Diamond Med. $7 million, Miguel Love, shout out. Tay channel, busy na ako, busy na sa inaanak. Sige po, Ninang Lo, tamsakan natin yung tanong bahay mo. Puso ko't isipan. Saan ba ka lalagyan, ma? 300 ano? Diyan sa lagayan, nakabalot. Heart Vlogs, lalab, Miguel Love, shout out. Miguel Love, shout out po sa lahat from Heart Vlogs. Lalab, Miguel Love, shout out. Mig-welding na ko na si Jumar. Bakit di pa nag-welding, ma? Di pa nag-welding. Ayan, Miguel Love, shout out sa lahat. Sa kakaisip sa'yo. Kasampagita lalab, Miguel Love, shout out host. Join ako sa button mo. Paturo. Ano ba yun sabi niya? Good morning, host. Di ako makapasok sa join button mo, sis. Bakit, lalabs? I-click mo lang yan, lalab. Paano di ka makapasok? Patusok Premiere. And lalabo.
Sa baba ng chat box, kasampag kita lalab, meron dyan dollar sign lalab. Click mo lang yan, oh. May pagpipilian dyan lalab. Ayan, membership. I-click mo lang yung membership. Ayan lalab, oh. Click mo join. Ayan, 5 million mega love shout out. Patusok po sa premier host. From Heart Vlogs. May premier ka lalab. Sa baba niyan, merong dollar sign. Nakikita mo sa chat box ko. Ayan, click mo yan lalab ha. Ayan yung join button membership yan lalabs. Click mo lang yan lalab. Nakalagay dyan. 8 million mega love shout out. Puso ko't isipan. Ayan lalabo sa baba niya, no. May dollar sign sa gilid, oh. Click mo yan lalabs. Ayan may lalabas dyan, super chat. Ayan sa baba, membership. Ayan, 10 million mega love shout out. Heart Vlogs, meron ka lalab, Premier, sige, patamsakan natin ang premier mo. Ayan, si Ronald Maylab, lablabin natin mga 25 na lang. Ito Ronald Maylab, di kita lalab ha. Tony Vlog, mega love shout out. Ayan, Ronald Maylab, nasa bahay mo lalab ha. Mayarang. Ronald, di na ako magbakas. Tony Vlog, mega love shout out. Ayan, Ronald Maylab. Rang. Ayan, Ronald, nakapula pa yan, Ronald ha. Ayan, oh. Ayan. Kay Soto, Victor Wembaya, mas magaling pa kay sabi ni Michael Jordan. Ay lalab, oh. Ronald My Love. Salamat, Ros. Ayan, patamsak pa ako ng kapin mga lalabs. Sarap ng mani, wow. Binibenta mo to lalab, heart. Sarap ng mani. Mga lalab, patamsak naman pa ako sa nakapin mga lalabs. Sa premiere po ni ni Heart Vlogs. Ayan, Ronald My Love, full watch. Full watch sa video mo kay Soto. Tamsak Dano sa nakapin from Scorpion. Yan, salamat Scorpion lalab sa patamsak mo lalab. Scorpion JJ. Yes po, bintahan daming business ni ni Heart Vlogs. Yayaman ka niyan lalas, mayon na meron ka pang business. Ayan, 6 million mega love shout out. Disilin Bulay Vlog, Madam Disilin mega love shout out. Salamat po sa patamsak, madam. Salamat po, Madam Disilin Bulay Vlogs. Cooking with Sapia, nagbaba ng buy cooking. Ang doble ko pala kay Bloody. Mamahal sa'yo.
Ayan, Ronald, my love, nagba po ng bahay, Ronald. Mga lalab, patamsak po ako nakapin, mga lalab. Meron po ang nakapin. Yan mo. Ayan, 5 million Miguel, shout out. Pa-watch po from Disilin Bulay Vlogs. Ayan, 5 million Miguel, shout out mga lalabs. Idol ko. Ayan, Ronald, sa bahay mo ako, Ronald. Ayan. Walang bakasyos, Ronald. Sipin mo na lang. 8 million Miguel, shout out. Ayan. Tips and technique on how to create viral analytics using AA Plus and B2B Plus program. Disilin Bulay Vlogs. Lady Chua Miguel, shout out po host. Lady Chua, Madam Miguel, shout out. Ninya Nakulanga Miguel, shout out. Yan, Madam Ninya, nagbaba ng bahay. Patamsak po kay Heart Vlog mga lalab, nakapin. Ayan. Patamsak naman po ako sa nakapin, may premier po nakapin mga lalabs. Ronald Maylab, patamsak naman ako sa nakapin lalabs, oy. Tamsak lang. Lisungson, nagbaba ng bay, Lisungson. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Dan sa nakapinos. Ayan. Later na lang os, basta join pa ako ko. Pamangkin ko. Sige lang lalag. Sige lang kasama.
Ay, bismillah. Suhada. Ang lakas. Hangin. Mamamatay na to. Well, my love on the way from Lady Chua. Sarap ng nilagang baka. Oh my God. Favorite ko to, madam. I love it. Ayan, nilagang baka. My favorite. Ang iyong ganda. Dan Pulpak Ronald, my love. Ayan. Salamat, idol, on the way sa inyo from Mr. True. Mr. True, may love shout out, Mr. True. Sarap na. Ang mahal kasi ng baka dito. Karning baka. On the way sa nakapin. $5 million may love shout out. Cooking with. Dan na kayo nakapin, mga lalabs. Ananda Prabha, may love shout out, my friend Ananda. Dan Ronald. Kakaisip sa'yo. Tusok na ako sa. Ang dahilan magtulog, nakakaisip sa'yo. Ananda Prabha, nagbaba ng bahay. Ananda, ng mga ano dyan, Arabic chai. 1 dirham lang naman yan, 1 dirham. Ang sarap niyan, chai. Nakakamiss yung karak. Red tea.
Yan, panay load. Pa. Yung ref. Lakas ng welding, oh. Maraot. Grabe welding ni Jumar, oh. Hintay mo yung ref. And mga lalab, ako yung mag-out na mga lalabs kasi panay welding na. Magpaalam na ako mga lalabs. Kay malimutan. Mag-end na ako mga lalab. Bye-bye!